Hi guys. So ayan naman, natin masaya naman ang stay namin dito. Ang pangalangasanayan abang Pangasinan. After namin na galing dun sa kahapon, nandun kami sa Agno naman. Punta kami rito, Anda naman. So ayan, medyo low tide pa kaya medyo malayo yung dagat. Low tide galit. Halika na, dito tayo. Dito natin ang kalit dito.
Lobat na ako, takina! Sabi na lobat na ako. Tensya, nabayaran ko 200. Uy, bisa mo!